Hi guys! Welcome back to my channel! For today's video, magluluto po tayo ng ginataang tilapia with pechay. Ayan, yung ating tilapia. Kailangan natin, syempre malinis na yung ating tilapia. Ayan. Mga 1 kilo. So, kailangan natin ng garlic, ginger, onion, tomatoes. Siyempre, kailangan natin ng coconut, black pepper, vinegar, salt, and fish sauce. Siyempre, yung ating tilapia. Ayan, simulan na natin. Kailangan natin ng salt yung ating tilapia muna. Lagyan natin ng salt. Lagyan natin sa loob para pantay yung lasa. So, isa-set aside muna natin siya at gagawa tayo ng filling. Kailangan natin ng onion, tomato, ginger, saka garlic. Yan, then chop. Ating garlic, chop. Then, lagyan natin sa bowl. Gagawa tayo ng filling. Then, yung onion. Remove the skin. Then, slice and chop. Chopin natin siya. Next, yung ating ginger. Balatan natin. And chichapin natin ito. Yan. Then, lagyan natin sa bowl. Next, yung ating tomato. Chipsin natin para pare-parehas ang naubusan ako ng tomato, so ito na lang replace ko yung cherry tomato. Yan, ready na yung ating filling. Haluin natin siya, mix. Lagyan natin ng salt. Salt and pepper. Ayan. Mix. Lalagyan natin ito sa loob ng isda. So, ayan. Lalagyan natin sa loob. Ito yung ulo guys, lagyan natin. Ayan. Pati sa loob ng tiyan. Ayan. Ayan, sa ulo niya, sa tiyan. Yan, dito din sa kabila. Lagyan natin. So, yan. Ganyan ang itsura niya. Meron siyang filling, palaman. Yan. Ito niyo guys. Yan. Pati sa ulo meron. Yan. Aside yung natitirang filling, kailangan natin yan mamaya. Natin yung pechay sa kawali. Arrange natin yung ganyan.
Ayan. So, ilalagay na natin yung ating fish sa ibabaw ng pechay. There you go. Add natin yung natirang filling kanina. And vinegar. And water. Let it boil over medium heat. Ayan, kumukulo na. Kulo na, ilagay na natin yung coconut. Pakalagay ng coconut, i-simmer natin ng mga 5 to 8 minutes over medium heat. I-scoop natin ng yung coconut sa ibabaw para maluto siya ng pantay. Add natin ang chili. Then, fish sauce, patis. Ayan. And, lagyan natin ng pepper. Tikman muna natin kung tama na yung alat niya or kailangan pa natin dagdagan. Okay. Tikman muna guys bago dagdagan ng patis. And salt. I-scoop yung coconut sa ibabaw para pantay yung pagkaluto. Ayan. Tignan natin. Yummy! Ang bango. Nakakatakam na. Ayan, takpan muna natin ulit, then simmer natin until the sauce reduce and thickens.
Yan, check natin. Yan, bango. I-scoop ulit yung coconut milk sa ibabaw. Yan. Scoop and pour again the sauce over the fish. Yan. And turn off the fire. Yan. Ready to serve. Yum, yum. Serve na natin. Kailangan natin ng dalawang kasi kailangan masira. Ayan. Oh. Pechay. Ayan. Ayan natin ang Ayan, ready to serve ang ating ginataang tilapia with pechay.